Palutang-lutang sa ilog na ito sa Lapaz, Agusan del Sur ang nasa 100 iligal na troso. Nadiskubre ang mga iligal na troso kasunod ng timbre ng isang concerned citizen na may mga naanod na troso sa kanilang lugar. Ayon sa DENR, galing ang mga troso sa hinterlands ng San Luis at Lapaz. Inaalam pa kung sino ang may-ari ng mga nadiskubreng troso. Sa Tuguegarao City, Cagayan, libo-libong parishioner ang nakidalamhati sa pamilya ni Father Mark Anthony Ventura, ang paring pinagbabaril ng hindi pa nakikilalang mga salarin sa bayan ng Gataran. Napuno ng emosyon ang Tuguegarao Metropolitan Cathedral sa misa bago ilibing ang pari kaninang umaga. Umaasa ang pamilya Ventura na makakamit nila ang hustisya sa pagkamatay ni Father Mark. We as a family anchor our faith in God because our God is a God of justice and He alone can vindicate us. Sa paggulong na investigasyon sa pagkamatay ng pari, inilabas na ng pulisya ang sketch ng ikalawang sospek. Siya raw ang nagmaneho ng getaway vehicle kung saan sumakay ang de-helmet na gunman. Patuloy pa rin silang tinutugis. Sa Katanawan, Quezon, isang sugatang pygmy sperm whale ang napadpad sa baybayin ng barangay Kutkutan. Kwento ng mga residente, hirap daw sa paglangoy ang balyena ng kanilang makita sa dagat. Agad na nilang ipinagbigay alam sa mga otoridad ang tungkol sa balyena. Sinubukan pang gamutin ang sugatang balyena pero kalaunay namatay rin. Isinailalim na ito sa necropsy upang matukoy ang dahilan ng pagkamatay nito. Ang mga pananim naman na tobacco ang apektado ng mainit na panahon sa Sinait, Ilocos Sur. Ang mga lupang pinagtatamnan, tuyong-tuyo na, kaya ang mga dahon ng tabako ay nalanta na. Bukod sa tabako, apektado rin daw ang iba pang pananim sa lugar gaya ng sibuyas. Nababahala ngayon ang mga magsasaka na maapektuhan ang kanilang kita. Mainit na panahon. Oh, bakit po? Wala mang irrigation po. Irrigation? Wala po. So, paano yung mga pananim na tabako? Lalanta. Umaasa naman silang umulan kahit kaunti para matubigan ang mga natutuyo nilang pananim. Sa ngayon, tanging water pump lang ang ginagamit ng mga magsasaka para sa kanilang pananim. Wala rin kasing irigasyon sa lugar. Halos isang oras naman na nawala ng supply ng kuryente sa North Cotabato. Maraming residente ang naperwisyo lalo't oras na ng kainan noong nawala ng kuryente. Base sa investigasyon, dahil daw sa bumagsak na nyog sa isang linya ng Kotelco ang ugat ng brownout. Nagpatalbugan naman sa pakindak ang mga kabataan na sumali sa street dance ng Sampaguita Festival sa Lubao, Pampanga. Paponggahan maging sa kasuotan ang mga mananayaw. Ipinamalas nilang iba't ibang produkto sa kanilang bayan. Sa mga naghahanap naman ng summer bakasyonan, try ninyong pasyalan ang mga isla sa Romblon. Kung hanap mo ay white sand beaches, sandbars at iba pang magandang tanawin. Dito rin matatagpuan ang pinagmamalaking sandbar of Cresta de Gallo sa ganda ng isla. Tiyak na marerelax ka. Puti at pino ang buhangin at crystal clear ang tubig. Pinapayagan din ang overnight stay rito. Katrina Son, GMA News.